up mga kaday? So welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kaday is ang gagawin natin is gagawa tayo ng banana Q with cornstarch and breadcrumbs. So yung banana is hahatiin natin sa tatlo. Tapos maglagay tayo ng cornstarch. Tapos haluan ng tubig at saka ilagay yung banana doon sa cornstarch. At saka pagkatapos ilagay yung banana sa cornstarch, ilagay na naman sa breadcrumbs. Tapos magluluto na tayo. So update ko kayo mamaya. So ito na yung cornstarch. Nahalo ko na yan. Tapos ito yung breadcrumbs. So nalagay ko na din. So ito na siya. So nahalo ko na siya sa cornstarch. Tapos breadcrumbs. So gagawa tayo ulit para makita nyo. So ito yung banana. Banana. Yung banana. Tapos hatiin sa tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Tapos ilagay natin sa cornstarch. Yan. Haluin natin sa cornstarch. Tapos ilagay sa breadcrumbs. So, ito yung breadcrumbs. So, ihalo ko muna lahat ha. Yan. Yan. So, ganyan lang ka-easy. Tapos, may merienda na kayo. Para maiba naman, diba? Banana Q lang palagi. So, para maiba, banana with cornstarch and breadcrumbs. O diba? Saan pa kayo? Ayan o. Nalo ko na siya o. Ayan. Ayan. So, ayan guys. So, tapos na. So, update ko kayo. So, ayan guys. So, may nilagay na akong oil. Tapos, kaya ganyan yung oil kasi nagluto na kasi ako. So, wait mo na. So, ayan. Ilagay na natin. Yan. Parang ano. Parang tawag dyan. Parang chicken with breadcrumbs. So, ayan. Tapos, yan, hintayin nyo lang yan na maging brown. So, naging brown na siya. So, yanyin na natin siya. Para hindi mapagod. Yan. So, yan. Tapos, hintayin nyo lang na maluto. So, ayan guys, luto na siya. So, kunin na natin. Tapos, ilagay na sa lagayan. Yan. So, luto na siya. Yan. Oops. Sorry. Taga. Oops. Yan. Yan. So, date mamaya. So, yan guys. So, tapos na akong magluto. So, this is the banana fried with breadcrumbs. So, ito na yun. Luto na siya. So, may snack na kayo. So, try nyo nga ito guys. Tapos, parisan nyo lang ng iced tea. So, solid na yung snack nyo. So, that's all for today. Don't forget to subscribe, like, and share to my videos for more updates and for more videos. Bye!